Yo, what's up? Welcome back again mga idol for today's vlog. So, trabaho tayo ng construction at isuot na natin ating uniform dahil napakainit po ang panahon natin mga idol. So, kailangan tayo mag-karsonis at mag-jacket mga idol. So, ready na po tayo mga idol. Mag-start na po tayo. Magbuhat ng buhangin at saka simento. So na-mix na po natin ang ating simento mga idol. So kailangan natin ng tubig. Kukuha tayo ng tubig sa harap ng bahay namin mga idol. So kailangan ko dito mga idol ay i-mix kong maayos ng itong simento para po hindi siya mahilaw. So dito mga idol, hindi nyo pa ako nakitang naiinitan kasi maaga pa. Ngayong alauna ng hapon siguro mga idol, sobrang init na po dito sa pinagmimixan ko ng simento. So ito po yung ginagawa namin mga idol, magkukural po kami sa bahay namin kasi yung aso namin laging lumalabas. So ayan po, sobrang mataas po ito mga idol, 200 square meter po yung kinural namin mga idol.
So ito na siya mga idol, naka-start na kami at ito pa lang yung natapos namin sa 2 araw po ito namin ngayon mga idol. So siguro hindi pa ito matatapos kasi sobrang haba po ng kinural namin, mayroon pa sa kabila mga idol. So hanggang dito na lang po ang ating video mga idol, hanggang sa muli.